Ayun guys, andito tayo ngayon sa Tabaco Terminal. Tingnan natin yung update sa pamasahe at alis ng mga bus. Dito sa kabila, sa mga jeep at traditional jeep. Ito guys, Aryo Diaz. Ito guys yung Tabaco Terminal. Ito guys yung sa GBH. Aryo Diaz. Ito yung departure nila dito sa Tabaco. Ito naman sa Bagais Liner. Kanakasa naman ano na. Sabay mo na mo, Ker. Sabay mo naman doon ano. Sabay mo na doon mo. Yan po, Ker. Sabay mo na niya. Ito guys, shoutout sa dalawang booker. Uya na, nulanan mo. Uya na. Ayaw, uya na. Ito yung sa Kagsawa guys. Ito may darating na bus. Heno Arcade. Ito yung sa Antonina Line. RMB Transport. Yung dito sa kabila guys, yung Bicol Isaro. Raymond. Ito yung sa South Rasco. Yung pinaka last guys, yung DLTV. Ito yung sa Bubis Liner. Ito guys, yung kanilang aircon 10 AM, yung ordinary 5 PM. Ito naman guys yung sa Alps.
DLTV ko. Ito yung Balibago. Ito guys. So ngayon guys, yung bus lang na nandito, yung RU Diaz Mark Eves Transit. Boobies Liner, Golden Dragon. Ito guys si DLTV 1411. At yung dun guys sa kabila yung dalawang Raymond. Yung Zongtong at Volvo. Guys. Shoutout kala kuya. Guys, napakainit. Ordinary. So guys, interviewin natin ngayon yung isang employee ng Tao Transco. Ito siya guys. Shoutout kay Sir Edwin Berango. Yung gusto kong magsakay sa Totras ko, meron alas 4 hapon at saka alas 5 hapon. So lahat yun guys aircon, wala silang ordinary. So ito guys yung ticketing office nila dito sa Tabaco. Katabi ng Raymond at Boobies Liner. Wala pa dito guys yung unit nila. Nasa garahe pa. Yung andito pa lang yung Boobies, Mark Eves at RU Diaz. Ito din guys, meron mga pasalubong dito. Kanina ko sir, bumili ka na galing-galing. So ayan guys, may darating naman na bagong bus. Mark Eves. Ito guys, parating na si Antonino Line.